morning! Today, isi-share ko sa inyo yung sabon na ginamit ko. Yes, to organic na tayo. Hindi na po ako gumagamit ng sabon na na hairs, yung whitening sa mukha. Kaya ayun. Kaya isi-share ko sa inyo. Nag-order ako ulit kasi paubos na yung isa kong sabon yung ginamit ko. Kaya ito, dumating na siya at bubuksan natin. Simula nung kailan ba yun? Yung kasama sa in-order ko na yung dress na pink nung last this winter. Simula nun, organics, yun na yung ginagamit ko guys na sabon. Collagen. Tapos yung usongcho. Yung pang pimple siya sa gamot ng pimple sa likod. Siya guys, effective siya. Wala naman siya yung tumutubo na pimple sa likod ko. Piglat na siya. Yung piglat na lang. Tapos may trinay ako na na isa din na nag-order din ako. Ito yung ginamit ko before. Pang pangilan ko na itong gamit. Tatlo, nakasale kasi ito nung nag-order ako. Ko lang ito na-order. Pangatlo na ata. Ito, pangalawang order ko. Nakasale siya. Ito yung collagen. Pure siya guys ha. Organic. Handmade natural soap. Ito yung gamit ko sa mukha. Tapos yung usong. Ito naman yung Gardenia. Ano pa kasi ito nakasale? 3 for 10,000. Kaya bumili ako. Gamot din to siya sa pwede din to siya sa sa mga rashes, sa pimples, ayun. Kaya ito, hindi ko pa to nagamit. Kasi yung inuna ko is yung usongcho. Maganda siya. Usongcho. Okay, ito yung tira. 4 na lang kasi. Kaya nag-order ako ulit. Ayun, may liter pa si babes. Don't you worry. Tapos may free siya na ilagay mo dito yung sabon tapos iganon mo, magbubble siya as in ang ganda. Ito yung free. May free ako na free ata to na yung pearl barley soap. Pearl barley soap. Tapos ito yung in-order ko. Pearl barley powder. Ito yung gusto kong i-try. Ihalo siya sa ihalo siya sa dito. Tapos twice a week lang ata ito gamitin. Gusto ko siya i-try. Ayan. Puro organic na yung sabon sa mukha. Tapos ayan. Ito. Nag-order ulit ako nung collagen. Kasi isa na lang yung natira sa akin, di ba? Kaya nag-order ulit ako. Pero hindi na to siya sale. Ayan siya. Natural, pure ingredients. Ito na yung mga sabon. Sinabon ko. Pati nga sa katawan, ito na yung sinabon ko. Kasi magastos na. Ito siya. Ito yun. Ito pa yung na-try ko na gamitin. Siya. Maganda siya sa sa dead skin cells. Yun. Nakakatanggal ng lipag. Tapos yun yung pimples ko sa likod. Kumaling na siya. Hindi na talaga ako tinutubuan ng... May tumutubo pero pakunti yung maliliit lang dati kasi ang lalaki talaga. Tapos ito siya. Nag-order ako ng isang piraso kasi paubos na yung akin. Tapos bago ko i-try yung gardenia. Sino lang ito yung gardenia at saka nito. Ito? 4,000 won. Ito sa Korea. Tapos pag nag-sale sila, 14,000. Pero ngayon hindi ito naka-sale. Kaya ayan. Tapos ito yung in-order ko talaga i-try. Because Kayla is life for. Kaya, ayan, nag-try time. Kaya, mura lang kasi ito. 10,000 won lang. Kaya, ayan siya. Kaya, i-try natin. Because Kayla is life for pangkilay. Eyebrow Epilator. Eyebrow Epilator. Removes hair instantly and pain-free. Perfect for eyebrows.
Para hindi na, yung gamit ko kasi pang kilay is blade lang, yung blade lang sa atin. Sige kang galing Pinas pa yun kasi wala akong mahanap na blade dito, yung ganun. Yun lang gamit ko, kaya ito i-try natin. Ano to, pang brush sa kilay? Ata, tanggal yung kilay ko tuloy. Pang brush ata. Tapos lagyan lang siya ng battery na triple A ata. Triple A. Ito siya guys. Siya. Eyebow Epilator. Matagal ko na itong nakita sa Facebook. Advertise. Kaso wala akong na balak na bumili. Kaso yun nga, nagbenta si Bips ng ganito. Tapos mura lang siya, 10,000 won. Ito siya. Ito lang yung galing sa kilay. Dito, para maganda-ganda, maano talaga yung pagkakilay mo. Ganun siya. Hindi na ako ng blade. Di pa ako masugatan ng blade. Diba? Ang ganda niya. Saan nga ilagay yung battery? Saan nga ilagay yung battery? Wait lang. Hold top and bottom of unit and pull apart. Image 1. Ito pala. Yan siya. Sus, natanggal ko ito eh. Dito siya ilagay yung triple A. Kuha muna tayo ng battery ha. Wait lang. Kaso nagkilay na ako nung try ba natin? Subukan ba natin? Tapos ito lang siya, ito yung sis, ganyan. Dapat daw muna i-on mo muna siya mga 3 to 5 minutes para siya effect siya agad pagka naman. Kaya, natin siya ng 3 to 5 minutes bago natin i-try yung Kaya, camera is 5-4. So, i-try natin siya. Ito na ako harap sa salamin, ha. Effective nga siya. Sobrang easy lang. Walang hindi siya masakit. Hindi kasi punta yung kilay ko dito sa Nagkilay na kasi ako nung Sunday. Hindi siya hindi siya makapal yung dito. Wala pa masyadong tumutubo. Maganda siya gamitin. Sobrang easy lang. Hindi siya masakit. Diba? Sobrang
Kasi pantay yung kilay ko. Maganda talaga siya pang ano dito. Maganda pang kilay na ko siya. Ipantay yung kilay ko. Hindi siya masakit guys. Sobrang dali lang na gamitin. Ayan o. Ayan o guys. Kaya, ayan. Sobrang easy lang niya gamitin at hindi siya masakit sa mukha. Ay, sa mukha. Sa kilay. Medyo mainit siya konti. Kaya, ito yung mukha ko. Ang pimples ko dito, iwan ko. Ano niya, ng piklat niya ba. Yan siya. Ito yung mukha ko. Yung nilagay ko lang is sun cream. Sun cream lang ang nilagay ko. Ay, ito lang. Pag yung sa umaga bago sa tanghali bago ako lumabas, ito lang. Tapos sunscreen. Yun lang nilagay ko sa mukha. Dito lang ba? Wala dito. Kasi ma-irritate dito kasi nagmamas eh. Ito yung mukha ko guys. Yeah, bye-bye. Thank you for watching. See you on my next video. Have a nice day guys. Bye bye.